Ko'y kaawaan oh, Mahal kong Diyos Sa kayong sayong Kagandang loob Mga kasalanan ko'y Iyong pangin Ayon din sa'yo Pag-ibig sa Linisin mo sana ang aking karunan at patawarin mo ang aking kasalanan. Ako'y kaawaan, o mahal kong Diyos, sa ayon sa'yo, kaganda loob mga kasalanan ko iyong pag-ibig ayon din sa iyong pag-ibig sa Sangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagpapakaisa ng Espiritu Santo na way sumayin lahat at sumayo Mga kapatid, nasa martis tayo ng ikaapat na linggo ng kwarisma o apat na po na araw na paghahanda natin para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating pong Isos na Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pambansang namana Nesus Nazareno. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa pangitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at TV Maria at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. At idagdag natin ang mga intensyon para sa mga posting, ng mga chapel groups at communities at ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, tayo ay tinatawag ng Panginoon sa isang paghilom dahil ang kanyang tubig na nagmula sa templo ay siyang nagbigay ng buhay at kagalingan. At ang ating Panginoon ay siyang nagpapagaling sa lahat ng uri ng may sakit, gaya ng isang paralitiko na hindi makalapit doon sa portiko ng Bethesda na kanyang pinagaling kahit na sa araw ng pamhinga. Sapagkat sa ang, ating Pahing Dios, ang ating pong Isus na sarino, ay puno ng habag at tayo rin ang ilangan na makiisa sa Kanya sa pamagitan ng ating paghingi ng kapatawaran. Kay dumulog po tayo sa maing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na pag anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami Panginoon, kawaan ka mo kami. Panginoon, kawaan ka mo kami. Kawaan ka tayo ng makapangirihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. At patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangirihan. Sa pagganap namin sa apat na pong araw ng paghahanda, ang aming kalooban ay yung pagindapatin para sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay upang masaya naming maibahayag ang magandang balita ng iyong pagliligtas sa pangitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Bumalik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito'y may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo'y paharap sa silangan. Ito'y nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo. Sa gawing timog ng altar, lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Nagtuloy kami sa gawing silangan. May hawaks siyang panukat. Sumukat siya ng limandaang metro. Pagkatapos, lumusong kami sa tubig na hanggang bukong-bukong. Sumukat uli siya ng limang daang metro at nang lumusong kami sa tubig, ito'y hanggang baywang. Sumukat uli siya ng limandaang metro, ngunit yaon ay isa ng ilog at hindi na ako makalusong. Malalim ang tubig at kailangang languyin upang matawid. Sinabi niya sa akin, Tao, tandaan mo ang lugar na ito. Naglakad kami sa Pampang ng nasabing ilog. Nang ako'y pabalik na, nakita ko ang makapal na puno sa magkabilang pampang ng ilog. Sinabi niya sa akin, ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malilinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos na ito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abuti nito ay magkakaroon ng buhay. Sa magkabilang pampang ng ilog, ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ang bunga. Hindi malalanta ang mga dahon nito ni mawawalan ng bunga. Pagkat ang daydig, ang didilig dito ay ang tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang dahon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos na makapangyarihay, kapiling nating kanlungan. Diyos na makapangyarihay, kapiling natin kailanman. Ang Diyos ang lakas natin at kanlungan at handang saklolo kung may kaguluhan. Di dapat matakot, mundo'y mayanigman. Kahit nasa dagat, ang bundok mabuwal. Diyos na mga pangyarihay, kapiling natin kanlungan. May ilog ng galak sa bayan ng Diyos. Sa banal na templo'y ligaya ang dulot. Ang tahanang lunsod ay di masisira. Ito ang tahanan ng Diyos na Dakila. Mula sa umaga ay Kanyang alaga. Diyos na mga pangyarihay nating kanlungan. Nasa atin ang Diyos makapangyarihan, ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan. Anuman ang Kanyang ginawa sa lupa, sapat ng pagmasdan at ikay hahanga. Diyos na mga pangyarihay, kapwedeng nating kanlungan. Tumayo na po ang lahat. Nagpupuli kami sa iyo, Panginoong Yesus ko. Nagpupuli, Kami sayo, Panginoong Yesus ko. ko sa aki gawal, Lobing tunay na Puso ko'y Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating ang pagdiriwang ng pista ng mga Hudyo, pumunta si Jesus sa Jerusalem. Sa lungsod na ito, malapit sa pintuan ng mga tupa, ay may malaking deposito ng tubig na may limang portiko. Kung tawagin nito sa wikang Hebreo ay Bethesda. Natitipon dito ang maraming may sakit, mga bulak, mga pilay, mga paralitiko. Hinihintay nilang gumalaw ang tubig sapagkat may panahong gumababa ang isang anghel ng Panginoon at kinalawkaw ang tubig. Ang maunang lumusong pagkatapos makalawkaw ang tubig ay gumagaling anuman ang kanyang karamdaman. Do'y may isang lalaking tatlumputwalong taon nang may sakit at siya'y nakita ni Jesus. Alam nitong matagal nang may sakit ang lalaki tinanong siya ni Ibig mo bang gumaling Sumagot ang may sakit Ginoo wala pong maglusong sa akin kapag nakalawkaw na ang tubig patungo pa lamang ako roon ay may nauna na sa akin Sinabi sa kanya ni Sus tumindig ka. Dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka. At pagdakay, gumaling ang lalaki. Dinala ang kanyang higaan at lumakad. Nooy, araw ng pamamahinga. Kaya't sinabi ng mga hudyo sa lalaking pinagaling, Araw ng pahinga ngayon, labag sa kautosan na dalhin mo ang iyong higaan. Ngunit, sumagot siya, ang nagpagaling sa akin ang nagsabing dalhin ko ang aking higaan at lumakad ako. At siyaytang nila, sino ang nagsabi sa iyo na dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Ngunit, hindi ni nakikilala ng lalaki kung sino ang nagpagaling sa kanya sapagkat nawala na si Susa sa karamihan ng tao. Pagkatapos nakita ni Sos sa loob ng templo ang lalaki at sinabihan, Magaling ka na ngayon. Huwag ka nang magkakasala. At baka may mangyari sa iyo na lalo pang masama. Umalis ang lalaki at sinabi sa mga Hudyo na si Sos ang nagpagaling sa kanya. Dahil dito, si Sos ay sinimulang usigin ng mga Hudyo sapagkat nagpagaling siya sa araw ng pamamahinga. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Iso Kristo. Magsuyo po muna lahat. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus na sarino. Nasa Martis tayo sa ikaapat na linggo ng kwarisma o apat na po na araw na paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng Panginoon. Bawat araw ng kwarisma ay mayroong paksa o tima. Ang paksa o tima po natin ngayon ay pagpapagaling o pagihilom. Sa salitang Hebreo, ang paghilom o pagpagaling ay tinatawag nilang marapi. Na sa Grigo naman, dahil ang pag ang lumang tipan ay Hebreo, ang bagong tipan ay koinoko na Grigo. Sa Grigo naman ay terapia. At ito'y nasalin sa Latin na sanitatim. Sa ating salita, paghihilom o pagpagaling. Ang paghihilom ay mangyayari sa tinatawag na panibagong katayuan at kaayusan. At ito yung pangako ng Diyos na pinapahayag ngayon sa aklat ni Propita Ezekiel, Kapitlo 47, Verso 1 hanggang 12, na kung saan mula sa templo ay dadaloy ang isang tubig, tubig na nagbibigay buhay at kagalingan. At itong tubig ay siyang nagbibigay ng mga tanim, gaya ng mga punong kahoy at iba pa, na sila'y mamunga at magkaroon ng maraming dahon. Ang bunga ay para sa pagkain at ang mga dahon ay para sa paghihilom o gamot. Kaya ito'y ginawa ng Diyos sapagkat siya ay may dakilang pag-ibig na ang lahat ng mga sumuway sa Kanya, ang lahat ng na mga nagkasala sa Kanya ay Kanyang binigyan pang pag pagkakataon na magkaroon ng kagalingan. Dahil ayon pa sa ating Salmo 45, versikulo 8, na ang makapangirihang Diyos na kapiling natin ay siyang kanglungan nating lahat dahil siya ay nagbibigay galak sa bayan ng Israel. At itong Panginoon na nagpapagaling ay napahayag ngayon sa Kanyang salita na nagkatawang tao na walang iba kundi ang ating pong Jesus Nazareno. At itong ating Panginoong Jesus Nazareno pumunta sa Betisda. Ang Betisda, isang puok na kung saan naroon yung mga deposito ng tubig. Ang deposito ng tubig ay ginagamit para sa paghanda sa mga hayop na susunugin dahil ang mga kasalanan ay babayaran sa mga susunuging hayop gaya ng tupa, gaya ng baka o kambing, iba pa, kailangan ang tubig pero may paniwala ang mga tao na kung ang deposito ng tubig ay kinalawkan ng isang anghel at mayroon nga parang makikita nila na, na may pangyayari na bumubula at kinalawkan ang tubig ang unang makapunta doon at 'yun ang mauna lang ang siyang gumagaling may e mayroong paralitiko Atin pong tingnan na ang paralitiko hindi naman makagalaw. Wala rin namang tumutulong sa kanya. At kung tutulungan siya, baka mahuli pa. Mayroon na unang pumunta sa kanya. Kaya siya na 38 na taon na nagkasakit, hindi nagkakaroon ng kagalingan. Dumating ang ating pong Isus Nazarino na siya yung salita ng Ama. At salita ng Ama na tutupad sa pangako ng Diyos na magkaroon ng kagalingan. At ngayon, tinanong niya ang paralitiko na may sakit. Banghilyo ni San Juan, Kapitulo 5. Dahil ating ibanghilyo ni San Juan ngayon, Banghilyo ni San Juan, Kapitulo 5, sa 1 hanggang 16. Sa versikulo 6, tinanong ng ating Panginoon, Ibig mo bang gumaling? Tilis, higis ganistay. Ibig mo bang magkaroon ng kagalingan at maghilom ka? Pero ang sabi ng lalaki na may sakit, hindi siya makagalaw, walang tumutulong sa kanya. Gustuhin man niya, may mauna na sa kanya. Kaya ang sinabi ng ating Panginoon sa kanya ay simple lang. Tuminig ka, dalhin mo ang higaan at lumakad ka. Na binigyan ng Panginoon ng pagkilos ang tao na napagaling siya. Pero tinanong siya sa mga Hudyo kung sino yung nag, nagsugo sa kanya o nagsabi sa kanya na kanyang dalhin ang kanyang higaan dahil araw ng pamihinga o araw ng sabat, hindi pwedeng magtrabaho, hindi pwedeng magdala ng mabigat. Ibabigat yung kanyang higaan. Isang tao na may sakit, isang tao na 38 years, 38 na nagihirap, hindi man lang napahayagan ng habag hindi man lang nagkaroon ng awa. Sa gaya ng mga hudyo, sa mga pinuno sa templo, na sila ay dapat magpahayag. Una, dapat nilang tulungan itong taong ito dahil matagal na na nag na siya ay gumaling at hindi, makag hindi makagalaw at dahil dito hindi gumaling. At ngayon na gumaling na siya, kung ano pa ang kanyang niisip na pinauna muna nila ang litra ng batas ng pamamahinga. Na dapat ang batas ng pamahinga ay hindi upang pahirapan ang tao, bagkos ang pagligtas. At yung taong ito ay naligtas na, daladala -dala na ang kanyang higaan dahil hindi na siya paralitiko, hindi na siya may sakit. At sinabi, sinong nagsugo sa sa'yo? Sinong nagsabi sa'yo? at siyempre niya kilala. Nung nakita na siya ng ating Panginoon kinasabi sinasabi pa ng ating Panginoon, magaling ka na. Huwag ka magkasala uli. Baka mangyari sa iyo ay lalo pang masama. Ay itong tao na tunay na hudyo para hindi siya magkasala, isinumbong niya na si Jesus yung gumaling sa kanya. Dahil kapag ka magsinungaling siya, nagkasala siya. At ang pagsumbong sa kanya ay nagpahirap naman sa Panginoon, inuusig na ng Panginoon ang Panginoon na mga Hujo sapagkat gumawa siya ng kababalaghan sa panahon ng Sabat upang mamahinga. Ngayon atin po makita dito na kung minsan ang mga batas at kautusan ay salungat sa kabutihan. Dapat ang ating pagtingin kung susuriin nating mabuti, ang kabutihan ay siyang batayan ng ating pagkilos o pagpasya na kumilos. Dahil kapag ka ang ating batayan ay ang mga batas, mga alituntunin, mga patakaran na alipin na po sa isang balangkas, sa isang struktura Maski ang tao na gumawa ng mabuti, hindi na makagawa ng kabutihan. At maski ang tao na pinagaling na, ay hindi nerespeto dahil pinauna yung batas. Kung misan, may mga tao na tinatawag na utak batas, batas lang at wala ng iba, na hindi mo na tinitingnan na ang batas ay ginagawa para sa tao, hindi ang tao ginagawa para sa batas. At dahil dito, ang atin pong ma makikita na leksyon sa ating mga pagbasa ay ang paghilom. Ang unang paghilom ay dapat ang paghilom na tinatawag na pisikal. Ito pong nangyari ngayon sa Ibanghin San Juan, Kapitulo 5, Versikulo 9. Pero mayroon ring paghilom na dapat ating tingnan, ito yung emosyonal at spiritual na paghilom na ating mabasa sa Salmo 147, versikulo 3, na ito yung mangunguna sa lahat at hindi dapat hadlangan na kung anumang makautusan, mga patakaran o mga batas. Sapagkat ang Panginoong Diyos ay siyang Diyos ng paghilom. Kaya nga, ating mabasa sa aklat ng Exodus, Kapitulo 15:26 na ang lahat ng mga sumusunod sa Panginoong Diyos, ay magkaroon ng kagalingan. At ang kagalingan ay siyang magandang relasyon natin sa Panginoong Diyos. Salmo 103, beso 2 at sumusunod. At ang Misaya, ang Misiyas na darating, ay magdala ng kagalingan at paghilom na sa Aklat ng Puta Isayas, Kapitul 53, verso 4 at sumusunod, na ito ang ginagawa ng Panginoon sapagkat siya naman ang Misiyas. Kaya ang ating Panginoon sa Bagong Testamento, siya ang gumagawa ng mga himala. Mga himala sa paghihilom, sa pagpapagaling na ating mabasa sa aklat sa Ibanghilyo ni San Mateo, Kapitulo 8, Verso 23 at sumusunod. At ito ay pagpapahayag na dapat mangunguna muna ang kabutihan at ang kabutihan ay siyang batayan ng ating pagtingin, alin ba ang pagsunod sa batas at ano ba ang mas mauna? Ang kabutihan ba at kaligtasan ng tao o ang batas? Para sa ating Panginoong Isus, mangunguna muna ang kaligtasan ng tao sapagkat ang tao ay hindi ginagawa para sa batas. Ang batas ay ginagawa para sa tao, para sa kabutihan ng tao sa kaligtasan ng tao at sa kabutihan ng lahat. Mga kapatid ko, ano ang leksyon? Ano ang turo nito para sa atin? Ngayong panahon, ginugulo tayo ng iba't ibang klasing batas. Merong iba na kanila pang baguhin ang isang batas. At ang tawag doon, chatsa, dahil charter change. Dahil inuuna nila ang batas sa kinang utak. Hindi ang kabutihan na bigay ng Diyos. Hindi ang kaligtasan na turo ng ating Panginoong Isus. Tayo kung minsan ay tumitingin lang sa ating saling interes. Hindi sa kaligtasan na biyaya ng Diyos. Kung minsan tinitinanan natin ano ang ganansya at kung ano ang ating mailagay sa ating mga bulsa dahil sa batas. Hindi ang kaligtasan at kabutihan ng ating kapwa-tao. Dapat, ang tunay na batayan ay ang Diyos. Sapagkat ang Diyos mismo, Siya yung may hawak ng tinatawag na divine law, mga katusan na banal. At ang kalikasan ay may hawak ng tinatawag na natural law, mga batas kalikasan na hindi, hindi mabago ng tao. At ang positive laws na gawa-gawa ng tao ay pinakababa na hindi mangunguna kaysa sa divine law o sa natural law. Mga kapatid ko, dapat isa puso natin ang Diyos. Diyos siya ng kabutihan. Diyos siya ng pag-ibig. Diyos siya ng kapayapaan. Hindi dapat guluhin ang kabutihan, ang, ang tunay na bigay na kapayapaan na bigay ng Diyos sa pamagitan lang ating pag-iral ng mga pansariling interes dahil tayo gumawa ng mga batas at magbabago ng mga batas upang ang ating mga pangalan ay maitatak o dili kaya makabulsa tayo ng maraming mga biyaya. Diyos dapat ang siyang mangunguna. Diyos dapat ang siyang pumapanginoon sa ating mga puso. Diyos dapat ang ating sundin sapagkat siya lang at siya lang ang makapagbigay sa atin ng buhay na walang hindi ang mga batas ng tao ang makapagligtas Dios ang makapagligtas kaya dapat kung ano ang sa Dios 'yun dapat ang sundin Amen purihin natin ang Dios Tumayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, habang higit nating nakikilala ang Diyos, lalo nating naunawaan na lubos tayong umaasa sa Kanya. atin pong itutugon, banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami. Banal na tagapagpagaling, tulungan mo kami ang mga pinuno ng simbahan nawa'y lubos na mag-alay ng kanilang buhay sa paglilingkod kay Kristo manalangin tayo banal at pagaling tulungan mo kami tayo nawa'y magkaroon ng pusong bukas sa pag-aalay ng sarili at lumago sa pagsunod kay Kristo na may pusong maamo at mapagkumbaba. Manalangin tayo. Panal na pagaling tulungan mo kami. Tayo naway magkaroon ng tunay na diwa ng kababaang loob sa ating pakikitungo sa mga dukha at mga api at makita natin ang presensya ni Kristo sa kanila. Manalangin tayo banal na tapak pagaling tulungan mo kami ang mga may sakit nawa'y makatagpo ng pagmamahal at pagtataguyod sa mga nangangalaga sa kanila manalangin tayo banal na tapak pagaling tulungan mo kami sa tahimik idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan panginoong diyos Ama ng mga dukha, bagamat batid namin ang aming mga kahinaan at, pag, at pagmamalaking, dinggin mo ang mga kahilingan ng iyong bayang nangangailangan ng iyong tulong. Nadalangin namin ito sa pagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyup po muna lahat. Sa yung amaming andog, ang tinapay at alak na ito andog ng iyong bayan sumasamot ng bing ng Sa'yo, Ama, aming ando, ang tinapay at alak na ito, aando ng iyong bayo, sumasamot, umihingi ng patawad mo. Tumayo na po lahat. Manalangin kayo katido upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyo mga kamay sa kapuray niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lamikha, inialay namin sa iyo ang mga kaluob mong ito bilang pagtanaw namin ng utang na loob sa iyong paglingap sa amin araw-araw at bilang pagganap sa iyong pagkukok sa aming lahat na iyong binubuhay. Sa pamagitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayon niyo ang Panginoon. At sumayon rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamat. Ama naming makapangirihan. Tunay ang marapat ni kay aming pasalamatan sa pamagitan ni Kristo so na aming Panginoon sa aming kusang pagtitiis ng hirap tulungan mong aming may tampok ang kinimas ng pagsalungat sa panagutan iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsikap namin iyong kinalulugdan at ang papakabuti namin iyong ikinarangal. Kaya kaisa na manghelsi si awit ng papuri sa iyong pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo o sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon o sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kasmitan ng Espiritu yung banal ang makalub na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Sub Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun. Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iandog para sa inyo. gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at malahanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa si ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit ini-aalay namin sa iyo, ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mapuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin yung simbahang laganap sa mong daigdi. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Yusin na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga patid daming na na may pag-asang sila mga buhay ganin ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawanin na patin kaming lahat na makasaro siyang buhay na walang wakas. Kaisa na malabirhin Maria na ina ng Diyos, na kabiyak ng puso niyang ni San Jose. Kaisa ang mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz ni Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si Karangal mo sa pamagitan ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Ah. sa tagubilin na marigaling na utos. Sa turo ni Jesus na pay natin at Diyos, ipayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alam mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan na raw araw Iligtas sa kasalanan at tira sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang kakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sa so, pagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong su Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghain mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon kaluuban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayon. At sumayon rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan. Cordero ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkala mo sa amin ang kapayapaan. Magsilot po ang Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng sanibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Christ. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malisarapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. So. krus sakit iyong pawiin aming puso'y iyong panatagin nawa ang pag-asa diwanag sa aming pangamba Papanginoon, ah, iyong ilumin ang bayang dumadalangin dusat sakit iyong pawin aming puso'y iyong panatagin dusat sakit Iyong palibot, kami puso'y iyong panatag'y Ang lahat po ay niayayahan, dalawa na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN, at iba pang mga samahan ng ating simbahan sa ating pampamayanang ng daan ng krus sa darating na linggo, March 17, 2024, sa ganap na alauna medya ng hapon. Magdala po tayo ng ating sariling mga krus. Makiisa po tayo. Nihandag po ng simbahan ng kya ang, ang nasaray ng medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating parish finance office. Ang nasaray ng medalyon tuwing Benes at Linggo ay mabibili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building ground floor, Evangelista Street mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang large size na ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado, ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing Bernes at Linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwis po lahat ng banala tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Gawin mong dalisay ang aming kaluuban at pinabaguhin mo ito sa aming pakikinabang upang ang tulong mo ngayon at sa hinaharap ay aming lubusang matanggap sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus na sa inyo, narito sa loob at sa labas ng Basil Caminor at pamasang nabana ni Isus na sa inyo, kayong si iba't ibang social media platform at nakuspusting sa si iba't ibang paraan naway ang inyong panalangin ay dinggin ng poong Isus na Salamat po sa lahat na nagbibigay ng tulong sa Kiapo Church o so makatulong ang Kiapo Church sa mga kapwa nating mga may hirap at nangangilangan. Salamat po sa iyong tulong. Pagpalain ka na po yung Diyos. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan ka lagi ng Pong Isus na sarino. Palakpakan po natin ang lahat ng na mga naglilingkod, lahat ng na narito, lahat ng na naugnay sa atin na why ang Pong Isus na sarino ay magbuhos sa inyo ng biyayang kinakailangan para sa inyong kaligtasan ang paghilom ay mauna sa loob ng ating mga puso at kaluluwa sa pangitan ng ating pong Hesus na sariling, upang magkaroon tayo ng kabuoang kagalingan sa ating pagkatao at sa ating sambayanan kapag ka nasintro na tayo sa ating Panginoon Diyos. Ngayon na po ang pagwasbas. Mangyari po lamang ito sa bagya, mga bagay-bagay na pagwasbasan. Sumay ang Panginoon at sumayo rin. Mahal na pong Isus Nazareno, Inihayag po sa ng ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kilingan ng kan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan na wanila ang katugunan na tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga karaming imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan na may makaramdaman. Sa pangitan ng bilisyon ito na maalala ng pangakon sa minyag na ikaw ay may ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng mapangiring Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kang taglayin kapayapaan, pag-ibig at pag-asa ng kong Nazarino. Sa Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ng ating pong na. Padre Jesus Nazareno sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Sto Padre Jesus Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Dinarangal, NUESTRO PADRE Jesús NAZARENO NI LULU HATI NUESTRO PADRE SUS NAZARENO BINARAMAL al ALAM Amén. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinando al jati, Amén.